Isa lang mga idol. Nga kasi sakit tari ang magdumani man. Sutubian kabubay na di ganyan tatabong sa ginawa. Parang di ganyan itambay. Grabe. Kaya sakit. Pero kaswaya na kasi ba? Diba? Tiyan liman yan. Di ganyan po yan. Pero na ang gitara ko, ito baka lukalo ba baka lipatin yun ng mga video ka. Maragkan singaninan suraga berabangsahan titaniyan itambong na tumuway siwerta. Langit na muli sa sandaling makita ang kislap ng iyong ngiti. May pag-asa kaya kung aking